One package came today. This is from Feathers and GD. Samahan niyo ko. Let's do unboxing. Wow, ang sosyal. Tingnan niyo to mga mommies. Meron pa silang free cute headband. So ito yung glass glow facial foam nila. Pink yung loob niya. Then open natin. Yan. So foam siya. Wow. So, ito naman yung Glass Glow Rich Serum. So, makikita niyo naman na well-packed yung mga items na dineliver nila sa akin. So, sure kayo na secured yung mga products. So, nice. Very pang mayaman. Ang ganda, in fairness. Parang may glitters-glitters siya sa loob, oh. Eee. So, let's check yung consistency niya. So, ayan, medyo malapot siya. Para siyang oil. Pero parang gel. So, ito naman yung snail soap nila na pang body. So, medyo malaki siya yung size niya. Ayan, meron siyang kasamang net. I think ang net is nakakatulong para mas mapabula niyo yung sabon. So, good thing meron silang ganon. So, yan, in fairness, ang ganda ng packaging nila. So, ito na po lahat yung mga items na ibinigay sa akin ng Feathers and GD. So, I will try this for 1 week and let's see what's the effect. By the way, these items are safe for pregnant and breastfeeding mom. Kaya wait nyo mga mommy ang review ko para sa product na to. See you soon! Thank you for watching!